Gawa tayo ng garlic chili. Ayan. Ayan. Ito na maliliit. Ayan. Tapos ilagay ang bawang. Ayan. Tapos lagyan ng kunting asin. Tapos lagyan ng kunting vinegar. Para yung vinegar kasi may suka. Pag linagyan ito ng suka, hindi ito masisira. Ayun. Kahit abutin pa ng 6 na buwan. Kahit ilagay mo sa labas, huwag mo ilalagay sa ref. Ayan. Tapos i-blender natin. Tignan nyo itong blender ko, ibang-iba. Magiging durog na durog. Mas maganda yung durog na durog kasi parang cream. Lalagay ko sa para makita nyo sa box. Wow, ang sarap ito. Isawsawan sa inihaw o kaya prito. Wow, pinong-pinong. Dito ko ilalagay. Kita niyo ba yun? Alam niyo ba ito masarap maganda ito sa namamanhid ang mga braso. Ito kinakain ko tuwing kumakain ako lunch, dinner, kaya breakfast nalagyan ko. Hindi ito maanghang kahit lagay mo ganyan. Ayan. Pwede ito pang negosyo, mga kababayan. Tapos punasan mo lang dito. Ayan. Ang bango. Dagdagan mo lang yung bawang, konting asin lang para hindi maalat. Tignan nyo, oh. Pangbinta na. Order na kayo, mga friend, dito sa try nyo, sarap talaga. Kasi hindi ito masyado maanghang. May sekreto dito para hindi masyado maanghang. Mayroon yung nabibiling sili, talagang hindi ka makakain sa sobrang anghang. Pero ito, gawa ko, ayan. Pwede ng pang negosyo, pang ulam. Lalo pag prito kaya inihaw. Naku, kaya lechon manok. Ayan. Ayan. Pang negosyo. O, diba? O, order na kayo. Ito naman. Ay, slice lang natin na gano'n. Pwede ito pang negosyo. Lalo na pag yan sa Pilipinas. Pag mura yung sili. Mangkat ka ng kahit na 10 kilo. Yun, ganun mo lang. Blender mo lang. Yan ang suka para hindi masira. Yung iba naman binibilad. Tapos pagka nabilad na sa kanila gigilingin. Kaso ayaw ko yung ganun kasi magaspang. Yung giniling ko naman ito, pwede mo rin ito pagkagiling na ganito, lutuin. Lagyan mo ng olive oil. O kaya kahit na anong mantika, basta lutuin mo ng mabuti kasi para hindi masira. Tapos lalagyan mo ng vinegar. Lalagyan din ng konting asin. Yan. Para hindi maya. Yan, konti na yan. Tapos lalagyan ng paminta. Mas maganda kung ikaw mismo magdidikdik ng paminta. Kasi mas babango. Tapos samahan mo na rin ng konting buo. Lagay mo dyan. Para mabango siya. Tapos dakdikin ito. Ako mas gusto ko yung ako mismo yung magdudurog ng paminta. Kasi yung durog na nabibili sa market, ay ako parang may halo na yun. Wala nang amoy. Ito mabango, oh. Tapos, yan din konti ng suka. Pwede rin kahit sa mataas. Yan. Tapos, alugin. Tapos mong ganun. Ang harap. Tapos, sakatakpan ng mabuti. Ayun. Naku, kahit kainin mo ng bukas o
Kaya kahit ngayon, pwede na oh. Ang bango. Ito ngayon ang pang negosyo. Order yan. Alam niyo ba magkano yan? Ito ay 750 pills, like 75 piso, 75. Ito naman ay 60. Oh, pag ganito kalaki, 1 dinaro ba? Ayan. Order na kayo.